Mga kanegosyo, maraming mga negosyante nagsisimula ng negosyo ng punong-puno ng mga ideas. Magsimula ako ng milk tea ngayon, bukas dagdagan ko naman ng burger, at sa susunod na araw dagdagan ko ng takoyaki, mag-add up rin ako ng siumay na produkto. Hanggang ang tindahan mo para ng halo-halo. Magandang tingnan, marami kang mga produkto at ang sipag mong magdagdag ng produkto sa tindahan mo. Pero ang totoo, wala kang malinaw na direksyon kanegosyo. Tandaan mo to kanegosyo. Hindi naghahanap ang mga customer ng lahat na meron ka. Ang hinahanap nila yung sigurado. Yung sigurado sa lasa, sigurado sa kalidad, at sigurado na serbisyo. Gusto ng customer mo na pagbalik nila, pareho pa rin ang sarap, pareho pa rin ang experience nila. Pero kung ang negosyo mo o ang tindahan mo parang sari-saring eksperimento, malilito ang customer mo. Isipin mo to kanegosyo. Kung papasok ka sa isang tindahan, mayroon siyang pizza, mayroon siyang burger, mayroon siyang fried chicken, may siumay pa, at may kung ano-ano pang mga items o produkto sa tindahan niya. Ano ang mararamdaman mo? Hindi ba mapapaisip ka, ano talaga ang specialty nila at saan ba sila magaling? At dahil dyan, kadalasan sa mga customer na pumasok sa tindahan mo, aalis na lang. Ganon din ang customer mo kanegosyo. Kapag hindi malinaw kung ano ka, hindi kanila pagkakatiwalaan, hindi kanila matatandaan. Pero kapag may focus ka sa negosyo mo, doon nagsisimula ang tiwala. One of the example nito ay yung Master Siumay. Ang Master Siumay, isa lang yung core nila or isa lang yung core na produkto nila. Siumay lang. Pero pinaghusay nila, pinaganda nila, pinalakas nila ang brand nila. Ganon din yung Potato Corner. Nagsisimula sila ng sa simpleng fries lang. Hindi sila nagbibinta kung ano-ano. Nag-focus sila at doon sila nakilala. Kanegosyo, hindi ka sisikat dahil marami kang produkto. Sisikat ang negosyo mo kapag may isang produkto kang ginagawa na sobrang galing, sobrang masarap, or kanegosyo. Sa negosyo, hindi problema ang sipag mo. Ang problema, yung kulang ng direction mo. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, para saan ba talaga ang negosyo ko? Ano ba talaga ang focus ko? Pumili ka ng isang produkto, isang niche, o isang malinaw na direksyon. Oo, sa umpisa, parang maliit at parang limitado ka. Pero diyan nagsisimula ang lalim, diyan lumalakas ang kalidad, at diyan nabubuo ang tiwala ng customer mo. At kapag may tiwala na ang customer mo, hindi ka na nila hahanapan ng iba. Ikaw na mismo ang hahanapin nila. Kaya kanegosyo, huwag mong habulin ang dami ng produkto. Habulin mo ang tiwala ng customer mo. Dahil sa negosyo, hindi paramihan yan ng produkto. Paramihan yan ng naniniwala sa iyo. At ang tiwala na bubuo sa malinaw na focus at direksyon sa negosyo mo. Okay?